Pupuntahan natin ngayon mga green-minded ay isang restaurant na Indian at saka Turkish cuisine, no? Dito Filipino restaurant. Sarap. Ito isa, lamb. So ito, carnero or sheep, no? Lambot. Panalo. So, tingnan natin mga minded kung totoo yung sinasabi nila. Mura lang daw dito, 10 reals lang daw yung buffet. Kaya lang, hindi to pagkain Pilipino. Reals lang po itong buffet nila. Magsimula po ito ng 11 ng umaga hanggang alas 2 po ng hapon. And then after that, dinner time na lang po yung kanilang buffet, which is 15 real na po yung per head. Tingnan natin yung mga luto nila. Chicken curry. Ano pa siya? Kamuting kahoy. Mixed vegetable. Chickpeas. Tapos munggo. Dal fry. White rice. Yellow rice. Tapos meron din ang Anong sabaw nito? sweet corn soup. Sweet corn. Ito. Akala ko bulalo. So, yun, mga United People Yukan po, tayo natin mga kaya natin kainin, kaya lang, ito nga, sinasabi ko hindi ito Filipino food, so tara, try natin. Ito na lang mga kagimban, try namin kasi nagkaubusan nga yung buffet nila dahil nahuli tayo. Umaga sana, mas maraming pagkain kaso ngayon, paubos na. So try natin itong combo nila special kung pasok sa panlasa natin. Yung mga grill sila, sa lang, mga combo-combo. Chicken, pork stock, Shalimar Istanbul Restaurant. No? Kanilang telephone number is 5991 6060 4436 6400 4436 6500. So yun po yung contact number nila. Tawagan nyo na lang kung gusto nyo magpa-reserve or mag-inquire about Shalimar Istanbul Restaurant. Ang nakakatuwa lang dito kasi mga ka-green-minded, no? Nagsiserve sila ng kamuting kahoy. Ito yung para sa akin kakaiba, no? Kasi sa mga Filipino restaurant, wala tayong makikitang kamuting kahoy na siniserve. Dito meron. So, ito na nga mga ka-green-minded, yung sinerve sa atin, ano? Try natin to. So, kumpleto, may kanin na, may mga hummus, may mga yung appetizers nila. Then, may mga salad. Tingnan natin to muna, yung kanilang chicken. Masarap. Ito, tingnan natin itong lambot. Binigay nila sa amin is yung from the buffet, no? So, tikman natin. Sarap! Masarap siya.
Itong fish. Fish naman to. Good, good. Sarap. Kung kayong kumain dito sa labas mga minded, lalo-lalo na siguro pag taglamig na. No? Napakaganda, kita nyo naman ang ganda ng setup, parang native lang.